Hi, na-surprise ako. Hi, na-surprise ako. Ginising ako ng maaga. Yes. Nitong aking mga loves. Why do you buy the dog from Kasi binigay nila to sa akin. Oh, sulat ng apo ko. Oh. Why do you buy Tapos, ito, gift sa akin ng anak ko. Ah, happy naman ako. Cherry? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Lala. Happy birthday to you. Anak. Simple man lang nga niya. May surat dyan si Cass. Ilan mo? Ay, wow. May surat dyan si Cass. O, yan o. Happy birthday, Lala. We love you. Castiel and Carrie. Oh, baby. Sweet talaga ni may tato. May tato kong baby. Why do you always got spaghetti hair? Ay, wow! Ay, sus, nakalong champ ako. Wow! Thank you, Nana. Ano itong alas nga? Ay, gayon man. Ay! Wow! Wow! Love it! Why? Why are you laughing? Is he? Nangyayari Why? Why are you sad? Why? Ang aga-aga pa, siguro hindi pa 6. 6 naman. 6:20. Kasi birthday ko na. Yan, nagsampay ako. Dami kong nilabhan. Tinitingnan ko tong tinanim ko to. Lumaki ka. Itong ampalaya ni Embel, oh, sana itong bunga tumuloy-tuloy. Parati, gabi-gabi ata pinapakialaman kasi ng possum. Ito nga, hinukay na naman ng possum. Pag 8:30, ihahatid ko to si Kuya. Ihahatid ko sa school, tapos yan si Bunso, nasa prom lang. Kasi nasa work na yung anak ko, tsaka yung manugang ko, tsaka nasa school naman yung si Muset, yung sister-in-law ng anak ko. Ayan ang araw ko. Ayan ang morning ko. Ayan, pupunta na kami. Yan, maghahatid na ako sa school. Nito ni Kuya. Ayan si Bunso. Kami lang tatlo dito. Ayan, may mga nagtapo na naman ng mga basura. Tapos na yan. Kinuha na ng... Ay, sus. Makalat na naman yan. Here na kami sa school ni Cass. Yung nagkakaguluhan ng bag ni Cass. Kasi Captain America. Ayan, pinagkakaguluhan na naman si Carrie. Ganyan dito, nakukitan sila kay Carrie. Gary Elmo. Carrie. Ganyan dito, araw-araw, pag nakikita nila si Carrie. Ayan, kararating lang namin. O, tapos ang gagawin ko, lalagay ko lang sa... What do you want? Nanay Tatay's channel? Okay. Nanay Tatay's channel daw. Channel ng anak ko. This one? Ganyan lang kami maghapon, saka ako gagawa na dito sa bahay. Tapos yan, manunood niyan ng channel ng
doing? Magulang niya. Uy! Nice! Yan. Oh, ngayon, gagawa na ako dito kung anong pwede kong magawa. Ay, mamaya daw, i-date nila ako sa dinner buffet. Kaya, ayan, mamaya na lang ako mag-vlogs pag paalis na kami, tsaka doon mismo sa venue ng buffet. Hello, Carrie! What is your birthday gift for me? Thank you, baby! Hello, ready na ako. Ang oras is 5:10. Hinihintay na lang namin yung manugang ko tsaka yung sister niya na nasa school. Yung manugang ko nasa work. Kaya, ayan, ready na kami nitong bulinggit tsaka nitong anak ko. Gagamitin ko itong regalo niya sa akin. Long charm. Huh? First one. Yummy! Nagkasad! My friends! Here! Thank you! Ayan, natulos ang ininot Yes, mo. mami. Laban todos. Para sulit Sige daw. ang ano. Oo.
Iron Man. 1, 2, 3. Iron Man. All. Wow. 1, 2, 3, G-Man. 1, 2, 3, Superman. Ayan, nagre-rest kami. Sa birthday party. Kasi super busog. Ayan o. Pagod ako kaya. Kasama ko si Daddy. Ano ka magpunta ka tayo? Chocolate fountain. Makalato niya. Kuman. Ayan o, kasama niya rin si Daddy. Ayan, nagko-coffee na o. Kasi Pampahiran. kakain pa. O, di ba 59 years old ako ngayon? Tingnan mo tong table number namin. Ayan, gamit ko ang binigay sa akin ng anak ko. Kala namin kaya pa namin mag third round. Hindi na pala kaya. Oh, grabe talaga. Oh, tingnan. Hindi kaya ang third round. Pero kontenta ako. Hindi ako nagsawa nitong seafood. Siyang seafoods na yan, oh. Yan ang hindi ako nakakain. Pero kontento ako. Thank you, Nana. You're Thank you, welcome. Pin. Saan Thank si you. Let's go inside that door. Sige, you go inside. Go picture. Sabi ko, pretend you're going inside. Ay, hindi na kita makalawa. Hello, tapos na ang birthday ko. Holiday dito ngayon. Magsisini daw kami ng hello, goodbye. Ayan, excited na naman. Kasi first time ko manood dito sa Australia ng Tagalog movies. Yan, kompleto na naman. Manonood kami ng sine. Hello, goodbye. Hello, goodbye. Yan daw libre, yung baby namin. Ito ang yan ang may bayad na. Ayan. Thank you, tatay. Sa cinema. Sa sine. Can I sleep, but I'll miss Ayan na daw, mataas ang expectation namin sa hello, The show goodbye. will be Tingnan natin. over that night. The show. Ano siya? Yeah. Ayan, in-scan niya lang yung pina-reserve. Ayan na, ang ticket, lumabas na. Tara. Ayan o. Cinema 10. Pag nagbi-blink daw, pwede nang pumasok. Pero maghanap kami ng baon sa loob. Pipili ng baon. Hindi kami makabili sa labas kasi baka bawal. Ang mahal dito. Cute naman ito kung dito ka o-order. Ikaw ang maglalagay. Kaya kahit punong-punuin mo ang bibilin mo. Kami. Oh. Kami lang at
full na ang bayad niya. Ayan. Ayan. Tapos na. Ay, grabe. Super. Ang pelikula. Gustong gusto ko. Gusto mo kami ni sabi ko Tagang sa banana. nakakaiyak. Suya na rin. Si Papoy na. Wiwi muna kami. Stuck kayo. Sa bagay stuck kayo. Hindi natin yun. Dito kami ngayon magla-lunch. As usual, gusto ko dito pad thai. Ano yun? Sir? Ano? What's rice? Indian food, ano? Ano po? Noodles. Yan si nanay, oh, favorite niya talaga yan. Ako, as usual, ito naman, pad thai. Yan, pad thai. Hello, andito na kami sa bahay. Kon na, ng 1:45. Sana nagustuhan niyo tong video na to. Kung nagustuhan niyo, sana pakiclick niyo yung subscribe, tsaka yung like. Sana magkita-kita ulit tayo sa sunod kong video. Bye!